upload. Pero kung pinot ya. Pag okay na. Oh, pag masinyas na tayo, anak na tayo. Sa inyong tanan diha sa MOR. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong programa. Kita ko Itago na ako sa pangalang Peter James. PJ for short. Lumulupyo sa Lanang Beach Club, Dingdakbayan sa Davao. Minyo na ko, ug doon nami usakabok anak. Sige lang akong asawa. Nakipuyo lang mi sa akong inahan nga si Mama Pasita. Yawat na lang makadiscount mi sa pang-boarding house. Ug tungod kay nag-inusaran na lang po ng akong Mama Pasita. Ikalipay niya natuwa mi sa iyan puyo. Kay dili na siya lonely karon dolanday. Apan dunay gamayng bikil. Sila magkaduol sa akong asawa nga si Gil. Daga nag-istorya ni abot sa kuha, Dulanday. Kabahin ning akong asawang si Gil. Apan wa ko nagapaminaw sa ilang mga chismis. Tungod kay ang tunay na lalaki, dili chismoso. Og dinhi na rin nagsugod. Tangkap doon, tangkap na! Okay. Ma, sa bukid walay papi. Na anak, sa magkagikan? Di ka nagtrabaho ni mo? Ma. Ma? Bibi, ikaw may nagbantay bata sa sige let. Yung butan nga asawa. Wa pa tayo niya uli. Ha? Sinaurasa. Last G's na. Nagkapit-hapon na ako kaduha. Karoon tanig isa katarong gatas ng imong anak nila. Kini uli ni mong butan ni mong asawa. Nag-text mo niya nga madugay ko guli. Wa pa rin siya abot po di ay? Maulang ninyo, kamarong doon nag-text-text. Ay kung pangutan Kay kung ni-kuhan pa to, kay kung di uli pa to, kanina rin to. Ay, mana ko, iksara ko niya, sulaw, Uy, ma! Dali, Bi. Sama niya, asa man yung mamad. Wala yung gatas, Dre. Wala na yung gatas yung anak. Wala lang, coffee cream na lang ang ipay ng anak. Ito na nagsigad ng mata ni mataan eh. Ay, ito, hindi na nakatulog na. Sige. Ako na bantayan eh. Salamat, ma. Sige, salamat po. Katog na dito. Hindi na kayo mag-internet pa ko dito.
Asa kagikan? Ay, naglaglag lang. Laag-laag? Oo. Uy, yung mga anak na rin. Nama, naglit si mama. Uy. Uy, babae. Ay, pagsalig sa akong inahan. Uy, tiguang na ba na? Kabalo ba ka nga gisapot na? Sindi ko lang. Ano yung story na di ko lang diya, ha? Ay, pagsalig kay mama kay maulaw ta niya. Batanon pa ba yan na? Salamat. Sila ko like. Maulaw ka. Uy, sa mga ikaw ang inahan niya. Wala ka din. Nagsige kaglaglag. Mura mga... Kasi kalimot ka. Alas 6 pa tayo na nila ka. Magkaroon ba na kayo ng nagkakalit na yung suwata asawa? Ba, hilom na gudi ama. Sino man na, eh. Isa man ka. Wala kay... Paglain mo ay kung gusto ninyo mag-private mag-yaw-yaw ninyo. O, lagi ma, maglain ni ma. Ay, nagtubag diya. Wala, sala man na nimo. Feeling dalaga ka, kabalo ka nga minyo na tanong sa man ka. Unya, wala na kay reaction ka na lang. Sinagidong-didong na na. Ay, dara ko skilid do. Nalingkod-lingkod bra. Kilid, nagligo sa mga addict. Kabudats, kay nagligo din. Nagtagdag naman itong parewa. Doon ko, makitagilid yung mga asawa. Oh, Sino wala man. mo isa? Wala man ako nakita niya. Wala. Ang igo naman ga. Gubaktas lagi po nas upos nagtanaw silita. Tumagyod, palayason na mo din ron. Oh, maning bata oh. Eh, be. Natulbo na rin so. So yung asawa kayo, maligana. Klaruhi ko ha. Klaruhi ko, kay kung nagtinarong na ba ko sa tuwang kaminyoon, basig na. Ay, di kong binuangi yun. Yun na. Yun na yun. Patulugan mo ba ito? Bihana ni. Minamina. Hoy, PJ, Ma, ikaw ba? Kaling mo asawa ba? Matay-matay na, ha? Nakitaan ra ba na ako na dito? Niadto na ng bagong border siya nga si Ronald. Kailangan ang aktor niya sa kwan? Ang aktor niya ng board niya sa kanang kwan? Sa fourth floor? Ha? Kanang atbang niya sa kwan? Kanang nai... Daw sabay kulan dapit? ano naman? Ay, kung na kasi kinakano nila, Ronald may pangalan na. O Sa dosandok ito. Asawa bantay ko na, ha? Sig, nangatol na. Na. Ma, di po siguro ma, ay, Kusay dili, ha? Dagan na nakakita na. ma, chismis ra na ma, ay, akong asawa di na mabot sa kong asawa. Dili man na. Palo kayo na sa akong asawa. Dili man na chismis, do. Maminaw din na chismis, ha? Dagan nakakita kay pag kumag-ulian ng aktor diha, kanang lalaki diha nga ngalag Ronald, pag kumag-uli nag-gym, musunod po din ng imuhang kuan diha. Imong asawa. Sinuod ka ma? Inuod mo lang. Ha? Kabalo na ba ako ninyo diya, magtapok mo mga puro chismusa. Oy, Magbuhat naman mong storya. PJ, ako ginag-dismusa, kailangan ko nimo. Ha? Usa man ka? Huwag kay respeto, di ka mo na ako. Ha? Bala ka. Ha? Bantayin ko na yung asawa, bantayin ko na. Kaya basig na. Tangan kang mumo sa ulo, anak. Unsa? Ano ang nag-story imong mama, oy? Magsige man ako katotunggan lag Ronald daw. Sure, ay, dili kaya. Pagtarong ba yan diya ha? Sa naman, amino na po ka ng chismis na kilid-kilid. Asa man ang chismis din sa likod. Pagipod. Sige, di na kumutuhan na. Ikaw kung tuhuan, pero... Ay, gimingaw na rabak ko nimo. Yung anak na kamurag wala kay panahon sa kuo. Sa naman. Ay, kung panginanagon. Mubalibad man ka dahil nga humot na ba kayo ko, magkuro ba kang ligo? Eh, no. Sa maninga, wa man yung banawin na imong kondisyoner, maka... Manglaro ang suot ni mo. Di bagong style na karon. Sa style? Dili naman lang. Dili.
Uwisa naman na siya eh. Hawa ba? Sa... Hindi nga. Saan na lang ako niyo? Oh? Sino ba? Lagi ko. Hawa ba? Hawa. Uwisa naman na siya eh. Istorbo kay ka ba? Ako sa man nagbasa ra kag pakitbook. Sige, pagbasa na lang din. Laina ni basa-basahan naman lang taan ni. Wala naman di ma-feel ni kung asawa eh. Ano ba? Dili lagi ko. Hawa ba? Hawa ba? Gigapay na maya ko. Ang nagluya man ka, makikibuhat ibuk adlaw niya karon kapuyo na nung ka. Gigapay ko nilingkod. Samo. Ano trabaho ni mga tamad eh. Sino ba? Wala kaya ko kay gana diha. Way gana diha. Paita ni saan lang ko dito. Hawa ba? Hawa. Yan nakahawa ba? Makatulgo na po kay ko. Grabe, tulog-tulugan naman ang tani na unsa naman yung nakawa ni eh. Siya eh. Sige ba? Nakadiri. Sino kung asawa mang wakli naman eh. Ay, naunsa naman yung tao nila kawan eh. Usaw na lang ako niyo. Dula na lang miyan eh. Dula na lang tayo ta. Pwede akong buwan nga. Dali. Uy! Unsa kini ako nakita. Mutago ko diri sa may kaning duranta diri sa island. Galaw. Di ko mulihok ng nilang pinig diri. Nilang pinig ni gipuy-an nilang pinig ni. Nilang duranta diri sa island. Di ko mulihok. Si Gayle kauban. Di kauban nga. Tiguwa nga. Highway sa ba kayong inserting ang slacks. Di mo ko. Daan ko palagi. Nagdinigibuhat nga milagro ning umagad ka babae. Pantan ko. Luoy kay kong anak. Luoy kay trabaho tao nag ice plant. Kapit nga. Pantan ko. Di ko mulihok diri kinilang pinig. Di ko mulihok. Ma, ano sa mong naong nga ng hubag ba na? Kakagulat pinig. Dito, kabalo ba ka nga ng hubag niya akong naong? Ha? Kabalo ba ka? Ano ganit? Tungkol din sa mga asawa. Anak ko yung mga asawa ni kauban nga tiguang. Oh, Ha? tinuod ka? O tiguang. Kadalag stroller to tiguang nga to. Tuda ko to maligya to Webster. Para mga dictionary. Ha? Ma, hindi pagtumok-tumok storya Wala na. to magkitala ko naong ipagaw lang pinig dito sa may island. Itago ko sa may tulantaw ko kabalo na nilang pinig dito. Na nilang silang pinig. Dito ko gipamaak ko dito sa mga pinig. Tungkol sa mga asawa. Hindi ka rin di ka mo to, oh? Ha? Kung saan klase ka ba na? Lutangan na kaghugaw sa imong ulo? Di ka mo ka mo to? Ha? What a kind, my goodness. Ma, nakay pruweba ma. Kay kung ipon na picturean ako. Kay kung makasulti lang to mga lampinig nagpagso kong naong. Mo to'y bugtong saksi sa tanan. Ma, Ha? oh, ano si Gilo? Nanay mong buhatan nga asawa. O, luya kay buong kay buhok ko. O, tanawa. Oh, asa kagikan? Dito raga. Suri-suroy. Kusgat, kusgat, tingog. Di na. Suri-suroy ra ko ma. Ang suri-suri? Suri-suroy ra. Ay, sorry, tanawa. Tanawa Ang sa anak diri way nagbantay, ikaw nagsuri-suri? tanawa na sa linala, baliktad. Anong baliktad man ay kung inagimino ka? Ha? Ano nagkampat man na yung lipstick? Nagkampat di ay. Ano mo na ko bi? Tanawa, tanawa. Tanawa. Kisa tayo mong kauban nga tiguang. Ulay kita bangan na ako tuy. Nakay Bangan? tabang daw. Tabang, hulingas. Tabang, hulingas, tabang.
Kulingan si Ikon man. Istorya ko, kailang lang binig. Pagsulti sa tinood, Gail. Sulti ko sa tinood! Ay, sakit to, kay mamula ka. Kinsa to? Kinsa to? Ayaw, imong high blood. 15 anyos pa may high blood na ka. Ayaw, sakay mo kan. Ayaw. Kinsa to? Bulaki na lang na yung mga anak. Yung mga anak. Bulaki na lang na. Kinsa to? Didong kadto. Tarawa! Patutog na dahil kagkapuya na kasakuan ni kagabi iki. Buntag palang kulatado na dahil kabunog na dahil kay ka. Awang na ang anak! Nagrejuling-juling ng aping! Ano na buhat pa ni mo ni Sako, Gail? Gail, Tarawa, check mo na lang. Wala lang gula mano. sabay sala na po ni mo. Ha? Kulang pa ba rin akong ginindrigo na ang asweldo ni mo? Oo, kulang pa. Ano ba kayo gusto ni mo mga laptop? Kabalo bito ko nga na ito na kayang paliton sa karon? Di ba ingo ko ni mo paliton niya pa na ito na ka ng mga touchscreen nga cellphone? Pero karon ipit pa kayo takay. Bata pa kayo itong anak. Una-unahan din na ni may mga kapritsyo. Kapalo ba yung napo ko yung mga kagustuhan? Saan ka? Kasi nakalimot ka ang ninyo, naka! Kailangan mo na. Paano yung anak? Trabaho na ka-splat. Mahirap ka ba ba? Apit na lagi TV na ikaw. Inalalay mo na mo. Bako. Maganiya pa kasi panunglo na kumaba. Anak, laban ako ni simpatiya ako ni mga anak. Walang inilapan to ka pero gitonglo naman po kunin mo. Kaya takagitong lo. Kasakpan ako ni mo. Asawa. Unya, sa may desisyon ni mo ron, sa may balak ni mo buhaton sa mong kinabuhi, ha? Ha? Sultiin ko! Tumagya! Mulayas ko! Ikaw rin mo. Layas. Ikaw rin mulayas ka mananghid. Kabre rin mulayas ka mananghid. Kumay na, pero yatod ko kunimo. Uy, kumulayas ka dito kay hatod, ay. Yatod ko kayo ako sakyan. Saan naman? Kumulakaw ka. Kung kabalo kang balik. Nararat ni mo. Ma'am, saan mo na ako ni ma'am? Palayasan na. Ay mamasahe ni 20 na rin. Gumaya na po na duwagi po na. Ay, sa kayo demanding niya. Layas. Gail, asa ka? Bahala mo niya. Tanawa. Tanawa ni mo anak. Tanawa ni mo asawa. Tanawa ni mo asawa. Ha? Ilayas, sagit mo. Tanawa. Peter James. Ma'am, Puro na ato kong gisulti do. ma'am, saan ako ni ma'am? Bahala ka na ko na kayo kong pangutan na. Sa pangit ko. Ma! Confusion. Used to say